Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan.
Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Magaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay palmahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumataw? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Emma. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:01 PM at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama nyo rin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Tumaas na naman ang palda niya. Pag tumataas ang palda, lalo na kapag ganitong mga oras, anong nangyayari? Wala, kumakaluntutoy yung ano namin. Yung ano? Dude, hinahangin lang kasi Yung pansin- puso namin lumalambot. yung pala yung ibig sabihin Oo. nung sinasabi mo? Oo, lumalambot ang puso namin. Lumalambot ang puso ninyo. Kasi yung tumataas yung palda, hinahangin. Hinahangin. Kasi nga ang lakas din ng hangin sa pagkakataong ito. Pansin mo ba, dude, recently, parang ang lamig. Ang lamig. Ang lamig talaga. Totoo yun. Ano nga minsan may mga gising ako ng mga 8 o'clock, malamig pa 8 o'clock ng... Ng umaga sa amin, doon sa bahay namin. Tapos... Malamig pa. Malamig pa. Malamig siya sa'yo o malamig lang talaga yung Malamig nararamdaman yung panahon. Ah. Kaya ginawa ko, niyapos ko siya kagad. Para uminit? Oo, pinatay ko yung aircon. Oo. Para tumagaktak ang ating mga pawis. Hindi tayo magkasakit. Joke lang. Kakaiba na yun, dude, ah. Hindi. Kinabahan ako para sa kanya. Hindi, ang sakit kasi, di ba, pag gising mo, ang lamig-lamig. Kahit ngayon naman, lamig, masakit sa katawan. Hindi, tsaka malamig din sa likod. Yung ang dami mong lamig-lamig, yung kapag nagpamasahe ka, nakakahiya din sumasahista na Totoo. maramdaman niya na ang daming baku-baku sa likod mo. Ay naku, but anyway, kabisyo, kahit ano pa ang nararamdaman mo, lamig-init man yan, kami na ang bahala sa gabi mo. At para sa iyo, kabisyo naming Mr. Driver, eto na ang pinaka-inaabangan mong announcement namin. Ang announcement para sa... Knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na!
Mga kabisyo, sa lahat po ng mga driver natin ngayon, lakasan nyo na po ang mga radyo ninyo dahil mamimigay na po kami ng 1,500 pesos! Handog po yan ng ACS Pride Detergent. Sino ba yan? Partner, to lang naman. Isa lang naman siyang joyride rider na maswerteng mag-uwi ng 1,500 pesos. Ay, ang saya naman. Sino yan? Okay, pangalanan na muna natin mga kabisyo. Congratulations sa ating lucky winner ng 1,500 pesos ngayon ng ACS Pride Detergent na si Carlo Buena na may plate number na 318 UNC at isa po siyang joyride rider. Ulitin ko lang po, Carlo Buena. Carlo Buena. Buenas na buenas ka talaga sa gabing ito at kami pa ni Titangelo ang nag-announce ng pangalan mo rito. Kaya ano pang hinihintay mo? Sugod ka na dito sa Love Radio at pag humarap ka sa guard namin, yan ang PSG namin. Alam mo kung ano ibig sabihin ng PSG? Yes. Ano? Poging security guard. Yon! So, lapitan mo lang yung guard namin at pumasok ka na dito sa booth ng Love Radio kung saan makikita mo ang pinakamaganda at pinakapoging DJs ng Love Radio. Tapos, mayaman din kami. Kasi may 1.5 kami na ibibigay sa'yo. Yes. In fairness naman sa atin, no, dami natin pinamimigay dito sa Love Radio. Araw-araw. Kulang na lang pamigay din natin si Kim Chino tsaka si Maratoni, no? Sa inyo na. Sa inyo na sila. Oh. Pero syempre, kailangan may bigay muna kayo sa amin. Ayan, ang 1.5 na yan at ang Love Knows No Boundaries ay hatid sa atin ng ACS Pride Detergent. At syempre, kabisyo, huwag kang magpapahuli, magpalista ka na para sa Love Knows No Boundaries. At eto na po, hindi na natin patatagalin pa ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Nang dahil sa 300 pesos, nakapagtapos ako. Magkano baon mo dati? Depende. Kapag elementary, high school, college, iba yan. Naranasan ko 20 Per day? per day. Wow! Anong era to? Mga siguro, 20... Shucks, I feel so old. Ba't ikaw rin naman nagbaon ka siguro ng 20 o 50? Dude, pag ganyan mga 1990 something. pag may mga bata, I mean, kapag may nagsasabi sa akin na nag-aral sila mga 2000, nakaka-relate naman ako pero parang feeling ko hindi ako nag-start ng ganong age. Nag-start ako mag-aral mga 1990 something eh. Oo. Ay, so Pero 20. ano naman, 20, oo, 20. Tapos college, magkano? Malaki-laki na, mga 120 gano'n, nadagdagan ng 100. Wow. 120. Pero ano Kulang eh. Oo. Parang Depende sa university yung pinapasukan mo. Tsaka depende sa peer pressure. Yes. Kasi marami dyan sa mga estudyante na talagang bubuyuin ka. Kain Yes. tayo sa ganitong Tama. restaurant, ganyan. At kung hindi ka magaling mag-no, o humindi, ay, panigurado wala kang maiipon. Totoo yan. So anyway, kabisyo, abangan natin kung paano na-survive ng ating sender ang 300 pesos na baon niya na makapagtapos siya ng pag-aaral. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Balik! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Oh. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Hindi nyo nakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan?
Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? ating sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang ito. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Love Radio. Metro's number Love Radio. Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Nang dahil sa 300 pesos, nakapagtapos ako. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Ito ang pangalawang beses na sumulat ako sa programang Secret Files. Unang beses na naere ang kwento ko noong January 4, 2021. Na may pamagat na kung pwede lang sanang sumama sa'yo sa kabilang buhay. Isinalaysay ko rito ang pagkawala ng aking minamahal na lola. I promised my lola na magtatapos ako ng kolehiyo. And I promised you na susulat ako uli kapag nakapagtapos na ako. Here I am. Itago niyo ako uli sa pangalang Miss A. At ito ang aking secret file. Sa pagkawala ng lola ko, maraming nagbago at kinailangan kong mag-adjust. Akala ko nga, unti-unti na ring mawawala ang sakit. Pero lumipas na ang 4 na taon. Bumabalik pa rin ang alaala ng nakaraan. Gayunpaman, kumapit ako sa paniniwala na may plano ang Diyos. Kaya nagpatuloy ako kahit mahirap. Nung pandemic, nag-online class kami. Kulang na kulang kami sa pera. At napakahina ng signal sa lugar namin. Naranasan ko na makisilong sa kubo para lang makasagap ng signal habang nagre-report sa gitna ng malakas na ulan. Paminsay umaakyat pa ako sa puno para lang makapag-exam online. Akala ko nga yun lamang ang magiging pagsubok na mararanasan ko, pero hindi pala. Sa kasagsagan ng pandemya, ay naospital ang kuya ko. Nakaramdam lang siya bigla ng panghihina. Sinugod siya sa ospital at ang sabi ay baka may appendicitis siya. Ang problema? Wala kaming pera. Pero napilitan kaming magpa-admit kahit 2,000 piso lang ang hawak naming pera. At habang nasa ospital, ako ang nag-aasikaso ng lahat. Bills, papeles, habang isinasabay ang online class. Naranasan kong nag-oral exam habang nakikinig sa doktor.
Kaya nga wala na akong maintindihan sa sobrang pagod at stress. Wala rin kaming maayos na gamit dahil sa biglaang pangyayari. Sa awa ng Diyos, nakalabas naman kami ng ospital. Pero, naiwan sa amin ang napakalaking utang. Sa kabila nito, ay ipinagpatuloy ko ang pag-aaral. Kasama na rito ang pagva-vlog. Ang YouTube ang naging takbuhan ko sa lahat ng sakit at pagod na nararamdaman ko. Kahit papaano, doon ako kumukuha ng lakas at pag-asa para magpatuloy. Third year college, nag-full face-to-face na. Pinilit kong mag-boarding house kahit hirap kami sa pera para mas malapit sa eskwela. Nung una ayaw ni Papa. Pero pumayag din siya. Dahil sabi ko, gagamitin ko ang kita ko sa YouTube. Dito ko naranasan ang pagkasyahin ang 300 pesos na allowance ko sa isang linggo. Minsan mas mababa pa. Habang ang mga kaklase ko may baong 1,500 pesos o mas malaki pa ron. Ako, nagtitipid. Kumakain ng itlog at noodles. Naranasan ko na magutom at wala akong ibang magawa kundi umiyak na lang. Kumakalam ang tiyan. Itutulog na lang. Hindi ko ito sinasabi sa mga magulang ko dahil alam ko ang sitwasyon namin. Baon kami sa utang. At naaalala ko kung paano umiyak si Papa nang dahil sa hirap ng buhay. At dahil doon, mas lalo akong nagpapakatatag. Buti na nga lang, DJ Rocky at DJ Jello, may mga roommate ako na tumutulong sa akin kapag walang-wala na talaga ako. Nakikita kasi nila na wala na akong kinakain. At sa kabila ng lahat, tiniis ko ang luho, ang gutom, ang pagod, ang sakit. Lahat. Puro sakripisyo. Para lang makapagpatuloy ako sa pag-aaral. Pagdating naman ng 4th year, may thesis and final defense na sobrang magastos. Dito ko naranasan na wala na akong tulog. Pero sa kabila ng pagod at hirap, kinaya ko at ng mga kagrupo ko ang lahat. Natapos namin ang thesis at naging bahagi pa ito ng research and extension, kung saan nagturo kami sa mga batang hindi pa marunong magbasa. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, dito ko mas minahal ang pagtuturo, ang pagiging isang guro. Baon man kami sa utang, at ako man ang inaasahan ng mga magulang ko. Pero nagpatuloy ako hanggang sa nakagraduate ako. Eto na ang pinaka-inaasam ko. Ang magpapagaan ng buhay namin. At akala ko magiging madali na ang lahat pagkatapos kong graduate. Pero, hindi pa pala. Dahil halos
1 taon akong tambay. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. Graduate ako para maging tambay. Naakala ko, sa pag-graduate ko, dito nagagaan ang aming buhay. What? Ha? Hello? Huli ka? Ha? Wala. Wala. Bakit? Wala. Nagulat ako sa'yo. Di ba? Song naman. Oh, pasok. Tapos itutuloy. Tama. Ganda. Sarap. Kaya nagulat ako sa'yo, nag-react ka. Ha? Sabi ko, tama naman. Ganda nga ng binitawan mo. Hello mga kabisyo mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon through online at syempre sa lahat ng mga nakatutok sa TikTok, YouTube at Facebook natin. Kasama niyo po si DJ Titan Jello at syempre DJ Rocky Tera. Mga kabisyo, mamaya po may makakasama tayong espesyal na bisita natin dito at makakakwentuhan natin siya mamaya at matatanong po natin kung ano ba ang kanyang thoughts about doon sa kwento na binabasa ng ating Basa Princess. Yeah, hindi lang basta utots. Yes! Kundi Thoughts. Thoughts. Shout out to Daisy. Hello po sa inyo. Ma'am Tonette, good evening. Wait lang Hello din sa mga kabisyo natin na si Princess. Ayan. Naiiyak na si DJ Jello. Ayan, dama-dama natin, no? Papa J, hello sa'yo. Good evening. Hello po sa mga nasa TikTok ngayon. Ma'am Eleanor, good evening. Hello po sa mga taga-Japan. Binabati ko po ang partner ni Empathy. Good evening sa inyo. From Laguna, si Alia Deocades. Burns, hello sa'yo. Good evening. From Pampanga. Uy, may bisita natin yata galing ng Pampanga. Ayan. Marami tayong listener from Pampanga eh. Ayan. Mga kabisyo, may bisita tayo from Pampanga ngayon eh. Hello po sa mga taga-Europe. Yan, busy pangit ang ating Basang Princess. Masyadong ano eh, oh. Tutok ngayon eh, oh. Ayan, oh. Ayan. Huy, ang daming nanonood sa atin ngayon. Lalong-lalo na si Sir Aris Jordan Santos. Dude, ang daming nagpopogian sa'yo. Sabi dito, ang pogi mo, Titan Jello, kamukha mo, ang dati kong engineer. Taray, may ghost project. Si Bryce yun. Si Bryce ba yun? Marami ba nagsabi sa'yo na ano mo? Dati yung chubby pa, yung sobrang Face mo. chubby pa tayo. At least ngayon, lumipis onte eh. Oo nga eh. Lumipis talaga si Titan Jello, no? Ibang level. Pero, hindi manipis ang pitaka niyan.
Hi kay Blyzo. Ayan. Same time dalawa, empathy. Sabi niya sa'yo, pogi daw ninyong dalawa. Daisy Ray Torres, hello. Si Tin Rivera, bagay daw sa'yo. Yung ganyan. Tsaka, feeling ko, mamaya, matutuwa rin sila sa ating special guest. Diba? Isang empowered woman. Yan. Empowered youth. Yun. Inspiring. Yan. And inspirational. Yes. And maraming outreach programs. Kasama natin mamaya si Miss Shania Faith. Parang yung pangalan pa lang, 'di ba? Big time. Big time. At the same time, Mm-mm. talagang feeling ko mababless ka. Ganon. Oo. Faith, no? Oh, faith Pag eh. magtiwala, magkaroon ka ng faith. Totoo. Mas malalim pa ito sa sa wish mo lang, 'di ba? Yeah. Kasi faith eh, 'di ba? Parang pag Oo. iba yung faith, yung tipong malalim na paniniwala, ganun yung level. Yes. So mamaya makakasama natin siya. Hi kay Cherry Pie. Si Cupcake, galing daw siya sa video na prank. Dudala mo kanina sa labas ng MBC, nakasalubong si Sir Cedric Reyes. Sabi niya, grabe yung itsura ni Titan Jello doon, no? Mamutla-mutla talaga siya, no? Sabi ko talaga, oo nga eh, buti na lang hindi nga siya humarap kay hobby ko eh. Kasi kapag humarap siya doon, baka mabisto niya na talagang prank lang yung nangyayari. Doon Pero- na makaharap, wala na akong mukhang mayarap eh. Ganun ba yun? Nakaganon ko na daw talaga. Ayoko na. Pero alam mo, nakalimutan ko pala na nervyoso ka din pala at some point. Oo. Kasi naalala ko yan, may conversations tayo about it eh. Yung parang meron ka sa puso na sabi ko parang pangit din pala yung ginawa namin parang kay Titan Jello kasi Ligas na yung lang ako health dito. niya, diba? Baka mamaya talagang in-anxiety attack ka, tas kasalanan namin. Kaya dude, ngayon palang gagamitin ko na yung pagkakataon nito na mag-sorry sa'yo. Yeah. Kasi pumayag ako. O, diba? Ngayon pa talaga nagkahingian ng kapatawaran, no? Pero hindi pa ako napapatawad ni Titan Jello kasi wala siya sinabi na pinapatawad na kita. Pinapatawad na kita, Mars. Dude, napakalabas sa ilong niyan. And kasama din natin si Miss Nina. Ayun o. Ayun o. Lead ko pa. Miss Ma'am Nina Nina na Cruz. tayo. Ano? Maliit pa ako. Idol ko na yan. Ay, oo naman. Si Miss Nina. Grabe yan, no? Ang tagal niya na rin sa Industriya. Totoo naman talaga. Sa media industry. Miss Nina Cruz. Talagang top tier. Ganon yung level. Siyempre. Diba? And of course, si Sir John kasama din natin. Oo, Diba? Si from Sir Bicol. John from Bicol. Grabe. Tapos bukas luluwas ulit papunta ng Bicol. From Kamsur pa yan, pumunta dito. Kaya ilang oras ang biyahe doon? Ay, matagal. Depende kung naka-aeroplano ka or ano ka lang, by land ka lang, no? By land, ilang oras? Mga 12, 9 So, to 12, ganun. mode of transpo mo? Land or air? Land. Land. Ganun siya. Ano yun? Kamahal Ikaw niya yung magdadrive? ginagawa. Kaya mo yun? Ilang beses ka umihi sa 10 oras? Walang tulog yun? O kaya ng isang buong, ano yun? Kaya ng isang buong, ano yun? Dude, pinakamalayo mong na biyahe. Yun. Bicol. Bakit? Sino ba ex mo doon? Kasi hindi ka mag-effort ng ganun, diba? 10 oras para lang sa wala. Or unless meron kayong family outing. Hindi, may ano kami, parang gig pero napagtripan namin. Dapat ano kami, aeroplano. Okay. So sabi namin, ano na kami land trip namin magbiyahe. Gusto namin magkasama yung kaibigan. May driver naman, syempre bida-bida ka, uy, gusto kong subukan. Ma-experience. Dadaan kami ng bitukan ng manok. No? Pero ngayon Bituka kasi, ng manok. dalawa na daan ngayon, di ba? May maganda ng daan na Atimonan Road. Atimonan Road. Yun. Yun yung dadaanan mo bago ka makapunta ng Yun na yun, dire-diretso na yun. Bicol. Wala nang, oo. Pabicol. Oo. Dati kasi bitukan ng manok, nakakatakot. Doon. Anong mas matindi? Yung pa Baguio o yung ito? Ay, yung Pasagada pala. Pasagada. Sagada. Iba din. Sagad na nga eh. Nasagad na eh. Ganun. Sagad. Ayoko nang balikan yung Sagada. Ikaw yata, punta ka yata na Sagada eh. Oo, sumigaw-sigaw pa ako doon. Ano sinabi mo doon? Ba't ka sumigaw? Makakamukbon din ako!
ganyan. Tapos pagbalik ko ng Manila, shucks, di ko naman pala siya minahal. Ay, effective pala dun, no? Oo, kasi gumastos ka eh. Kailangan pagbaba mo talaga. Oo, wala na yung talaga sakit. naka-move on ka na kasi sayang naman yung ginastos mo doon, di ba? Sumigaw-sigaw na. Sigaw-sigaw ka pa. Tapos mag-trekking ka pa doon, di ba? Yung sumaging cave ba yun? Grabe, parang nanghina yung tuhod ko doon. Ewan ko lang kung hindi ka pa makamove on sa ganung mga pinagagawa mo sa sarili mo, di ba? Grabe, no? Sumakay pa kayo dun sa jeep na parang nakaupo kayo dun sa ano? Hindi ko naman sinakyan yun doon. Sinakyan ko yun nung nag-LU kami. Ikaw doon, sumakay ka sa ganon. Yung nasa tuktok kayo. Anong tawag doon sa ganong jeep? May tawag sa ganong jeep. Hindi ko alam eh. Ang alam ko lang jeep yung sa may pa-antipolo, yung patok. Patok! Ang iingal, lalakas ng speaker. Tapos ang bibilisin. Kubaw ba lang, umaarangkada na yun. Mga yun. Tsaka yung beats doon, gumaganyan ka. Dumakalog ka, di ba? Hindi ka na makabayad dun eh. Hindi ka marinig. Bayad o! Bayad o! Ganun na yan dun. Nasabihin snatcher. Grabe Yun. Yun yung sasakyan mo. Ba't sino ex mo doon? Saan? Sa Antipolo? Polo. Ay, wala! Parang nalibot mo yung buong Pilipinas. Wala. Sa bagay, pag singer naman, artist, di ba, nakakalibot talaga sa buong bansa. Oo. Totoo ba yun na kada bansa, kada lugar, may chika bebe? Wala naman. Kami, yung naging artist ako, faithful tsaka loyal ako eh. Ganun. Wow. Year, circa. Ay, nako. Hoy, meron pinapabati sa'yo si Empathy. Titan Jello. Ayun no, yun ang binati na natin eh. Aliyah Nabinati na ba yan? Cades. Ayun, Deo Cades. Hello sa'yo, Aliyah Deo Cades. Sa Empathy, nagpapabati sa'yo. Uy, Kulang sa sabi ni lambing. Judy Autor, biyahe nga sa amin sa Karamuan. Kamsur, abot 14 to 15 hours. Legit ba yan? Totoo yan. Pero maganda daw ang Karamuan. Totoo yan. Tama ba yung pagkakabigkas ko? Karamuan Island. Yes. Maganda daw doon. Nakapunta na kayo, ma'am? Kondo. Si Miss Shania Faith. Taga doon Kayo, po ba sir? si Barbie? Si Barbie... Imperial o Forteza? Forteza yata, yun. Imperial ba? Sino ba? Yung Barbing ni... Almalbis ba? Barbie ba yun? Taga Bicol ba siya? Hindi. Si Imperial. Albayza, di ba? Ayan. Si Imperial. Imperial. Barbie Imperial? Oo. Pretty yun, no? Oo. Si Barbie. Alam ko mga taga Bicol dyan. Sino pa ba? Maraming taga Bicol eh. Maraming taga Bicol. Na ex mo, di ba? Si Ma'am Shania Faith ba, bukas ba siya sa kanyang mga personal life? Personal love life? Oo. Hindi masyado. Hindi masyado. O sige, hindi natin yan. Hindi natin i-reveal. Oo. Tatanungin lang namin. Albay si Barbie. Sino nga Barbie? Basta alam ko si Barbie eh. Barbie. Yung partner ni ano? Dati Jack Ay, si Barbie na partner ni Richard Gutierrez. Ha? Oh, yung Imperial daw. Imperial. And Chong Di, taga Naga daw. Oo. Uy, matutulog na yun, no? Ha? Asin? Dumaan. Sino? Naka-ano? Hindi ko nakita. Kapang pantulog. Favorite mo? Hindi. Hindi ba yung mata mo, duda? Hindi, may Spatan dumaan mo, eh. Oo. Barbie. Barbie. Dami pa. Mga Villa Puerte yata dyan, di ba? Sa lugar na yan. Oo. Alam mo yun yung isa sa mga lugar na hindi ko pa napupuntan pero curious ako. Hindi pa nga ako nakapunta dun sa Mayon eh. I mean, Sabihan mo ako, pag pupunta ka ng Bicol. Ha? Sabihan mo ako. May tutuluyan kayo doon. Talaga ba doon? Oo, doon. Dude, bakit hindi na lang magsama-sama tayo? Saan? Pa-Bicol. Tayo lahat dito? Hindi, kahit tayo pamilya. May tutuluyan. Pamilya mo, pamilya. May tutuluyan tayo doon sa Bicol. Okay doon. Sa Bicol. Madalas po ako doon sa sa Iriga.
Opo, ganun. Okay. Shoutout po pala sa mga taga-Iriga kay Mayor Rex. Ayan. You know, Mayor Rex, hello. Ayan, hello. Baka naman Mayor. Galing mo talaga, Mars. Makilala kita doon. Kailangan na mabay dun sila, Mayor. Mayor Rex, are you my Kailangan ex? nyo na mga host, no? Oo nga. Pero okay lang kahit mga Events, private, ganyan. ganun. Oo. Oo. Minsan nga pumapayag tayo kahit di ba? Mm-mm. Kahit wala naman na Mm-mm. paandar. Basta sagot lahat. Totoo yan. Tour niyo po kami dyan. Ibang level pa din naman yung may... Oo, dapat talaga. Suko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello, Part 2. Sa pagkawala ng lola ko, maraming nagbago. At akala ko, mawawala na yung sakit. Pero hanggang ngayon, ramdam ko pa rin. Kaya kumapit na lang ako sa paniniwala na magiging okay lang ang lahat. At nagpatuloy ako sa buhay. Noong pandemya, sobrang hirap ng online class. Kulang kami sa pera at napakahina ng signal sa amin. Naranasan kong makisilong sa kubo at umakyat pa ng puno para lang makapag-report at exam. Akala ko nga, yun na ang pinakamahirap. Pero na-ospital pa ang kuya ko. Wala kaming pera. Napilitan kaming magpa-admit. Habang nasa ospital, sabay kong inaasikaso ang lahat. Umabot pa sa punto nakasabay ng exam ko ang pakikinig ko sa doktor. Sa awa ng Diyos, nakalabas naman kami sa ospital. Pero naiwan ang napakalaking utang. Nagpatuloy ako sa pag-aaral at pag-vlog. Dito ako kumukuha ng lakas ng loob. 3rd year, nag-boarding house ako. Dito ko naranasan ang pagkasyahin ang 300 pesos sa loob ng 1 linggo. Minsan nga, mas mababa pa sa 300 pesos ang allowance ko. Habang ang mga kaklase ko may 1,500 piso. Ako, nagtitipid sa itlog at noodles. Umiiyak ng gutom hanggang sa makatulog. Hindi ko yun sinasabi sa magulang ko dahil alam ko na hirap kami. Pagdating ng 4th year, mas lalo pang tumindi ang pagsubok. Thesis and defense. Kulang na kulang ako sa tulog.
at pera. Baon kami sa utang. Pero hindi ako sumuko. Hanggang sa nakagraduate ako. At akala ko, magiging madali na ang lahat. Pero halos 1 taon din akong tambay. Kahit may civil service eligibility, hirap pa rin makahanap ng trabaho. Dahil kulang sa experience. Kaya naman nag-sideline ako bilang online seller at delivery girl. Hindi sapat. Patuloy pang lumalaki ang utang namin. Ang iba kong kabatch, may mga trabaho na. Habang ako, naghihintay pa rin. Hindi ako nawalan ng pag-asa. Hanggang sa may dumating na opportunity abroad, agad ko itong sinunggaban. Mag-isa akong lumuwas ng Maynila. Nakipagsapalaran para ayusin ang lahat ng requirements. Hindi madali ang lahat. Kasi sa mura kong edad, kinailangan kong maging mas matapang. Ibang level ang bansang pupuntahan ko. Walang nakakaalam. Naniniwala rin kasi ako sa evil eye. 2 buwan ako sa Maynila. Mag-isa kong hinamon ang sarili kong makipagsalamuha para matapos ang mga dokumento ko. And before 2025 ended, nakapunta ako abroad. Nilalabanan ang homesick at ang mga pagsubok pa sa buhay. DJ Rocky and DJ Jello, unti-unti na naming nababayaran ang mga utang namin. Yung mga nakasangla, unti-unti na rin nababayaran. At salamat sa mga taong tumulong sa amin nung mga panahong walang-wala talaga kami. Alhamdulillah. Syukran, ya Allah for everything. At sana ay maipanalo ko ang laban this time. To my ina and ama, salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Hindi man kami perpekto. Hindi nyo kaming sinukuan. Salamat sa pagmamahal at pag-iintindi. Salamat sa walang sawang pag-aaruga at pagtatahi ng sapatos na sira-sira na. Yun ang gamit ko nung nag-aaral ako. Mahal ko kayo. At gagawin ko ang lahat para maiahon tayo sa hirap. Sa YouTube family ko, maraming salamat sa suporta. Kayo ang naging lakas ko sa mga panahong mahina ako. Sa mga kaibigan at mga kapatid ko. Salamat sa paniniwala niyo sa akin. Hindi ko mararating ito kung wala kayo. Mahal ko kayong lahat. DJ Rocky at DJ Jello, sobrang layo ko pa. Pero sisikapin ko na hindi ko mabigo ang lola ko, ang mga magulang ko, at ang mga taong naniniwala sa akin. Gagamitin ko ang oportunidad na ito para mabago ang buhay namin. Palarin man o hindi palarin, ang alam ko at sigurado ako
na may pamilya akong uuwian na handa akong yakapin. Hindi hadlang ang kahirapan sa buhay. Basta marunong ka lang magsumikap at marunong ka lang magtiwala. Darating ang umaga. Ito po ang secret file ng isang taong minsang naubos. Napagod, pero hindi sumuko. At sa bawat gabi ng paghihirap, may umagang darating para magpatuloy sa buhay. Basta marunong ka lang magtiwala. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Miss A. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang Niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:13 PM po. At kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama
ang ating Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama din ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titangelo. At ito po, ang secret file ng ating kabisyo na si Miss A. Si Miss A na pangalawang beses nang sumulat sa programa nating Secret Files at nakakataba ng puso na isipin na nung unang beses siyang nagpadala ng secret file ay hindi pa siya graduate. Yes, estudyante pa lang. Estudyante pa lamang siya at kawawala lamang ng kanyang pinakamamahal na lola at nangako nga siya sa lola niya na makakapagtapos siya ng pag-aaral. And as promised, nakapagtapos siya ng pag-aaral at tinupad niya din ang kanyang pangako na susulat siya kapag nakatapos siya ng pag-aaral. Isa lang ibig sabihin nito, dude. Ano, partner? Tumatanda ako. Hindi, tumatanda tayong lahat. At, kidding aside, basta magsumikap ka, nag-focus ka sa goal mo, Yes. magkakaroon ito ng bunga. Agree. Alam mo, may epekto ang kahirapan sa atin. May dalawang epekto sa buhay natin yan. Hoy, bago yung dalawang epekto na to, ha? May baon ako. Oh, ano tong dalawang epekto ng kahirapan sa buhay Yes. natin? Ang kahirapan kasi, pwede maging epekto niyan nung una. Maging gasolina mo yan upang magtagumpay ka at makamit mo yung pangarap mo. Yun dun naman, sa kabilang banda, ito ay pwedeng maging masamang epekto sa'yo na sumuko ka na lang dahil nga mahirap yung buhay ninyo. Parang nakikita mo yung sarili mo na wala ng pag-asa. O kaya naman umasa ka sa ibang tao Yes. na sila ang magpapagaan ng buhay mo. Yes. Kaya nga 'di ba may kasabihan na matatanda na hindi natin kasalanan na pinanganak tayong mahirap. Pero kasalanan natin at may pagkukulang tayo kung mamamatay tayo ng mahirap. Ay, ang ganda nun, dude. Kaya nga ngayon, nagsusumikap din ako para hindi ako mamatay ng mahirap. Mamamatay lang tayong dilat. Kasi sobrang pagod na. Oo. Na hindi na nagre-rest, no? Mm-mm. Kaya sa susunod, magre-rest in peace. Charot. Ay, charot lang, wait, Tarot. Pero dude, balikan natin yung mga panahon na naghihirap yung sender natin. Yes. 300 pesos ang Grabe. kanyang baon sa loob ng isang linggo. Pag-iisipin natin na 300 pesos ang baon sa isang linggo, kaya bang makatawid nun? I mean, kaya mo bang maitawid yung araw-araw mo na 300 pesos lang yung baon mo? Yun nga yung masasabi natin na walang imposible sa taong may pangarap eh. Lahat gagawin niya yan eh. Doon siya gagawa ng diskarte, doon na siya gagawa ng paraan upang mapagkasya niya yun. At dumaan din naman tayo doon eh. Lalo na ako, isa rin ako doon na dumaan doon sa ganung bagay ng buhay. So talagang gagawa ka ng paraan din para mapagkasya mo kung ano yung pang-araw-araw ninyo. At considering na nagbibigay pa siya ng pera sa mga magulang niya. Yes. Sobrang galing niya. At ngayon ay nasa ibang bansa na yung sender natin na si Miss A. Sabi niya magpapatuloy siya sa buhay. At sabi niya nga kung yung gabi-gabi ng buhay mo ay naiiyak ka, pakiramdam mo wala ka ng pag-asa, huwag ka mag-alala. Darating yung umaga na meron na namang panibagong yugto ang buhay mo, na tatahakin mo, na magbibigay sa'yo ng bagong pag-asa. At ang sarap sa pakiramdam, nagigising ka ng isang umaga na alam mo na lalaban ka sa buhay at alam mo na pwedeng gumanda ang iyong buhay. Basta marunong ka lang magtiwala. And speaking of tiwala, dude, ikaw ba nawalan ka na ng tiwala sa sarili mo? Hindi eh. Yun ang puhunan ko eh. Sa buhay. Pag nawalan ka ng tiwala sa sarili mo, ibig sabihin, binitawan mo na yung pinapangarap mo o pangarap mo. So, kailangan may tiwala. Ikaw dapat lagi magtitiwala sa sarili mo, hindi ibang tao magtitiwala sa'yo. Kasi kung didepende ka sa tiwala ng ibang tao, nag-fade yan eh, nawawala yan. Ay, oo. Pero yung tiwala mo sa sarili mo, dapat yun ang pinagtitibay mo. Totoo naman yan. And tiwala, duda, meron tayong katiwa-tiwala din na guest ngayong gabing ito. Makakausap. Oo, siya ay isang motivational speaker. Wow. Siya rin ay isang good Samaritan. Wow! And nag-empower din siya ng mga kababaihan at ng mga kabataan.
Wow. Yes. Let's all welcome. Ganun talaga. Ganun ako to. Kasi ang social ng pangalan eh. Ano yan? Shania Faith Kabungkal, 21 years old. Hi, Miss Faith. Hi, DJ Rocky. Walang pumapasok na mic. Pwede na ako magparaya dahil ako, gentleman ako, pwede ko siyang paupuin dito. Ay, sige, duda. Hindi Oo. upo sa'yo, ah. Hindi, pwede rin. Hindi, kidding aside. Come here, Ma'am Faith, and relax ka lang dyan. Parang gusto mong masahihin si Miss Faith, ah. Makakasuhan tayo dyan. Oo, totoo naman. Miss Faith, medyo nag-resemble yung kwento kanina doon sa storya mo. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung ano yung naging pakikipagsapalaran mo sa buhay mo na nakarelate ka doon sa ating center? Nung nawala din yung lola ko, siya yung inspiration ko sa mga ginagawa ko ngayon. Hindi naman ikaw po yung sender, ha? Hindi po. Baka ikaw yun. Kaya nga, baka ikaw yun. So, ano pangako mo sa lola mo noon? Na itutuloy ko yung ginagawa namin dati na natutunan ko sa kanya. So ikaw bilang isang motivational speaker and at the same time, nagnego-negosyo din nung ikaw ay bata, pwede mo bang bigyan ng magandang mensahe yung mga kabisyo nating estudyante din sa panahon ngayon, sa pagkakataong ito, kung ano yung pwede nilang magawa sa buhay bilang isang estudyante na dumidiskarte? Yes. Magtiwala lang, kagaya nga ng sinabi ni DJ Jello, magtiwala tayo sa sarili natin and start kung nasaan man tayo ngayon, hindi hadlang kung anong age natin or gender natin para gumawa ng malaking impact sa araw-araw. Sa community Yes, natin. sa community. Oo. So, talagang mag-start ka as young as possible. Ano bang ginagawa mo nung 15 years old ka, Titan Jello? Wala. Nanonood ako ng TV sa kapitbahay. Ikaw, Miss Faith? Nag-start na ako nun mag-business. Ay, may business? Anong business yun? Yung coffee shop. Nagko-coffee shop at 15 years old. Dude, ako noon may kuto ako. Saan lang ako bumili ng suka. Ganun. Bili ka suka. Aking sukle? Hindi. Ayan, makakasama pa natin si Miss Shania Faith mamaya online, no? At talagang kabisyo, ibang klase din talaga ang pagpinuhunan natin yung sarili nating kakayanan. Yes. At nagtiwala tayo sa ating sarili. Tulad nung nangyari sa ating sender, tulad ng nangyari kay Titan Jello, at tulad ng nangyari kay Miss Shania Faith. Kaya naman, kabisyo, kung meron kang gustong ibahagi sa aming secret file, i-share mo na yan sa amin, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik, kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Miss A's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuyan. Lagi And we welcome our motivational speaker, woman empowered. At siya po ay isang taong talagang tumutulong sa kapwa, Miss Shania Faith. Miss Shania Faith! Hi! Alam mo, kanina, nung nagsasalita siya, parang sabi ko nga, parang na-humble to si Miss Shania Faith. Kahit na at a very young age, diba, meron siyang negosyo, parang mararamdaman mo sa aura niya na talagang yayamanin, pero simple lang. So, kumusta naman muna? Kumusta muna ang life?
Pwede ba kami umutang sa'yo? Charot! Sobrang okay naman. Maraming napagdadaanan, pero ginagawa kong motivation yung mga napagdadaanan na yun. Oo. Yung kanina sa sender natin, 'di ba? Sabi mo parang ito ay sumasalamin din at some point sa buhay mo, especially doon sa part ng nawalan ng lola. So, Yes. kumusta yung struggle between yung lola mo nawala tapos at the same time kailangan mong mag-aral, ganon? Yung lola ko kasi yung nagpalaki sa akin. So, sobrang sakit talaga sa akin nun. And siya rin yung kasama ko. Siya yung nagturo sa akin tumulong. Mhm. Nung nawala siya, pinangako ko rin sa kanya na itutuloy ko yung ginagawa niya. So ano tong pagtulong na ginagawa mo, Miss Shania Faith? Ikaw ba ay pumupunta sa mga liblib na lugar para makapaghatid ng tulong? Yes. Ano-ano tong mga napuntahan mo na? Mga yung heart center, mga bahay ampunan, lalo na yung mga home for the aged. Mhm. Yun. Kasi pag nakikita ko yung mga ngiti ng mga matatanda doon, nakikita ko din yung smile ng lola ko. Ngiti ka nga dun. Ako din, apo. Kailangan ko rin ng tulong pinansyal. So ano yung hinahatid mong tulong? Like nagbibigay ka ba ng mga regalo, ganyan? Or nagpapakain ka ba? Yes, mga foods, financial. Yun ang mga binibigay mo sa Yes. kanila. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na experience mo sa pagbibigay ng tulong sa kapwa mo? Yung smile nila. Yung hindi mo makakalimutan yung ngiti nila. Yes. Ano yung nangyayari sa'yo kapag niningitian ka nila? Sobrang sarap sa feeling. Mhm. Nafe-feel ko pa rin yung parang presence ng lola ko kahit yung smile lang nila yung nakikita ko. Oh, wala ba nagsabi sa'yo na pwede bang iuwi na kita sa bahay? Ganon. Actually, meron. Talaga? Yes. Na mga lolo-lola? Opo, yung mga pinupuntahan ko. Sana doon na lang daw ako. Ganyan. Tina mo, iba yung naiisip ni Titan Jello. Bakit ka tumatawa, dude? Seryoso na. Iba yung naiisip niya, sugar. Hindi, meron na kasi sa kanya nag-fund dati na lolo. Charot lang, may darot. Hindi, pero ang sarap din talaga sa feeling na nakakapag-outreach tayo. Kami sa Team Secret, 'di ba? Nag-aano tayo nag-outreach din kami. So, pwede tayong mag-collab pala soon, no? Ng pag-outreach. Siya lang namin, ma'am, kayo na bahala sa gastos. Totoo. Actually, tinitingnan ni Sir yung ayan. Medyo kinakabahan ka ba, Sir? Di wala daw yung kay Jello eh. Okay Ha? na yun. Naka-OL siya. Paano ba dapat? Pero naka-OL siya. Naka-up ako. Ano ba to? DJ o mixer? Tama yan, ma'am. S-Mixer. Pero bakit di siya pumapasok? Okay na, naka-OL naman. Meron kanina sa air eh. Sa wala. Grabe naman yung presensya ni Titan Jello, no? Tsaka ni Miss Shania Faith dito, no? Dahil sa presensya ni Miss Shania Faith, nawala siya ng online ban, boys. Siguro dude, may ginawa ka dito, no? Anyway, Miss Shania Faith, yung mga ginagawa mo na pagtulong sa kapwa mo, sobrang embedded na rin dun sa pagkatao mo. Kumbaga nagsimula ito dun sa pagkabata mo pa, 'di ba? Yes, Sa influence by lola, ganyan. At balita ko, nagpipinta ka din daw. At itong Yes. pagpipinta mo ay naging negosyo mo at some point nung ikaw ay nag-aaral pa. So, ano yung pwede naming makuha pag nagpinta kami? Pwede ba rin kami magbenta noon in the future? Hindi naman ako hindi talaga ako nagbebenta ng painting. Mhm. Hobbies ko lang siya. Then, may nakakita na gusto niyang bilihin. Pero sobrang hirap na hirap ako ibenta yon kasi pag nagpe-painting ako, kung ano yung nafe-feel ko, yun yung pinipaint ko doon. So meaning,
hindi siya yung parang, okay, pintahan mo ako ng ganito. Hindi kliyente yung lalapit sa'yo. Kumbaga kung ano lang talaga yung nararamdaman mo. So, that means, hindi siya talaga bentable. Kumbaga, hindi siya sellable kapag puro feelings mo lang yung, pinipinta mo. So, kailan ka nakabenta talaga? Nung, yung nakabili nun ng painting ko, sobrang hirap niya talaga ibenta. Nahirapan talaga ako ibenta yon. Pero, gustong-gusto niya din eh. So, sabi gusto ko, niya. Sige, sinabi ko sa kanya yung meaning, ganyan. Tapos siya kanya naunawaan. Nagpagawa ulit siya sa akin. Pero, nahirapan ako kasi hindi ko na-feel yung painting. Kaya ang tagal niyang matapos. Kumbaga, commissioned. 'Di ba? Yung parang ang tawag doon is commissioned painting. Pag commission, parang hindi mo masyadong ma-connect yung sarili mo doon sa mismong painting. Pero kikita ka. Pero kapag yung sarili mo nagre-reflect doon sa mismong painting, self-expression, ganyan. Parang gusto ko na rin mag-paint ngayon. Di ba ikaw nagko-kolekta ka ng painting? Nagpa-paint pala si Titan Jello. Hindi yung nakikita si Titan Jello. Wala siya. Ayan! Nagpe-paint ka? Ano mga pinipinta mo dun? Depende. Ako naman dumidepende ako sa kulay. Ikaw? Meaning yung kulay sa akin. Pag pinaghalo ko itong kulay na ito, kakalabasan niya is gantong yellow. So, may meaning sa akin yung yellow. Wow! Hindi ba Tsaka paano siya hinagod? Kung paano hinagod yung May ganun doon. Sige, next time. In fairness, Duda, ngayon ko nalaman yung side mo na rin na yan. Yung bahay namin ni Mami. So, nandun yung lahat. Mansyon ng bahay. Hindi! May mga paint. So, ang galing ni Ma'am, no? Sabi niya, hindi niya daw binibenta. Hihingiin ko na lang. Oo nga, baka pwede na namin mahingi yung painting mo. Baka pwede kami makahingi ng kahit isa. Tigisa kami. Charot! Di ba? Pero ang galing niya, partner, no? 21 years old, di ba? Tapos, ang dami niya nang narating, ang dami niyang ginawa na sa buhay. Home for the Aged, Philippine Heart Center. Yes. Dami nang pinuntahan. Ano pa ba yung mga plano mo sa buhay? Like, may gusto ko pa bang tulungan tulad namin ni Titan Jello? Oo. Ngayon yung plano ko is yung mga sa school, yung mga scholars, mga students. So, balak mo ba silang i-fund? Yes. Wow. Paano mo gagawin yung pagfa-fund na yan? Yun pa yung wino-work ko pa ngayon. Kumbaga talagang dinedevote mo yung sarili mo Yes. sa pagbibigay ng tulong sa mga kabataan. Yes. Galing. Alam mo, dude, dati, ang ginagawa ko para makatulong ako sa mga magulang ko, magtinda ng choknat at stick o at crinkle sa loob ng klase. Alam mo, pati mga mga ipit-ipit ng buhok, pati ba yun, pinatos mo din Ginawa ko yun. Ginawa mo din yun, paglo-load. Ay, hindi. Kasi ultimo paglo-load, ginawa ko. Ginawa mo rin. Oo. Pero ngayon, wala na akong ginagawang ganon. Siyempre, iba na. Hindi, wala na akong ibang ganon. Sarili ko na binibenta ko. Charot lang, Wedarot. So, yun, ginawa mo rin yun, yung mga pagbibenta-benta ng ganun sa Elementary ako, yung binibigay sa akin na baon. Binibili ko yun ng merienda or mga laruan. Binibenta ko sa mga classmates ko ng doble. Tapos yun, pinarorolyo mo para makatulong ka din ng kapwa mo. Yes. Wow. Bang level to. So, ma'am, kung mayroong gustong humingi ng tulong sa inyo. So, for example, ako, kabataan, gusto ko rin mag-aral, 'di ba? Gusto ko din mapag-aral yung sarili ko, kaya lang wala akong means, wala yung mga magulang ko na pera. Paano ka malalapitan? Karamihan sa business ko ngayon, ang mga staff ko doon is mga students. Galing. Para nakakatulong na rin ako sa kanila. Kunwari, kung coffee shop yon, working student yung kinukuha mo, mga ganun. Yes. So meaning, kumbaga nagpapasahod ka ng mga estudyante para makapag-aral sila. Yes. Tapos flexible ang time nila, parang ganun. Galing. Ang galing nun. Galing yung mga ganun. Oo. At a very young age, nagagawa mo na yung mga bagay na yan. Amazing. Palakpakan natin si Miss Shania Faith. Grabe! And kung sakaling mag-a-apply ako
Meron ka bang Facebook page na pwede naming i-PM para gusto ko pong mag-aral? Ganon. Yes. Shania Faith Kabungkal Official sa Facebook. Then sa IG, Shania Faith Kabungkal. And sa TikTok, Shania Official. Ayan. So once again, isa po itong panawagan sa mga kabataan out there, no. Kung sakali man na meron kayong pangarap sa buhay makapagtapos ng pag-aaral at gusto ninyo na talagang hindi matapos yung buhay ninyo sa pagiging estudyante lamang. Tama. No? Gusto niyo talaga na makagraduate, gusto niyo kumita ng pera, matulungan ng inyong pamilya. Maraming mga taong pwedeng tumulong sa inyo. At isa na dun sa mga taong pwedeng tumulong sa inyo ay si Miss Shania Faith Kabungkal na siyang pwedeng mag-hire sa inyo bilang staff niya sa coffee shop. Yes. Ayan. At marami pa siyang outreach programs. May mensahe ka ba sa mga kabisyo natin nanonood ngayon? Huwag tayong matakot na sumubok. Mas maganda na umpisahan natin habang bata pa tayo dahil yung failure hindi natin yan may iwasan. At yun yung gagawin nating lesson para sa mga susunod pa nating pagsubok. Ayun. Failure shouldn't stop us from moving forward sa buhay natin. Amen. Anyway, maraming salamat, Miss Shania Faith! Thank you so much! Woohoo! Galing, no? Ayan, sana na-empower kayo, kabisyo, at sana na-inspire kayo sa ating secret file sender na si Miss A at ang ating special guest for this very special episode ng ating secret files na si Miss Shania Faith. Once again, kami po ang inyong kasama, 9 p.m. up until 12 midnight, kasama ang titindig sa pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At syempre, ang nag-iisang Bass of Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang ng ating tomba? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw May ang hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na ako, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio, Metro's number one. Love Radio. Basic! Ay magkwentuhan na tayo dito. I-flash na natin ang ating Viber number sa screen. Again, kung meron kayong sikreto, pinakatatagong sikreto, sakit, galit, hinanakit o pagka gusto na malupit sa isang tao, pwede nyo na pong itawag yan dito. Buti naaalala ko pa yun, no? Nahihirapan na talaga ako. It's the mom brain. Tinatawid ko na yung mga bagay-bagay. At maraming salamat kay Tay Angelo sa pagtawid sa akin. Sa mga bagay na nakakalimutan ko. Guys, tawag na kayo. Tawag na. 0916-529-5595. Cancel ko muna kaya yung appointment ko.
May derma kasi ako bukas. Tapos, parang i-cancel ko muna. What do you think? Cancel ko muna yung appointment. Para... Oo, dude. Dalhin ko na lang muna si Enzo bukas. Mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 091652955595. Ito po ang programa natin na Top Secrets. Kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Raketera, at ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. Mga kabisyo, kung meron po kayong mga kwento na hindi nyo po alam kung kaninong ilalabas or ikukwento, baka ito yung sign kung bakit ka nanonood sa amin ngayon. Pwede ka na po tumawag sa aming Viber line 0916-529-5595. Kabisyo, kailangan po Viber number nyo po ang ipantatawag ninyo sa application po mismo ng Viber. Ganun po. Para po makakall po kayo. Sige, go lang po. Tawag lang po. Oo, Jeric, tawag na. Itachi. Chiha. Braxy from Caloocan. Hi din kay Eldrix Demal. Roy Raynon, shout out na sa partner niya si Rasmia nakikinig from San Jose del Monte, Bulacan. Again, kung meron kayong sakit, galit, pait, hinanakit o pagkagusto na malupet sa isang tao, baka ito na nga ang senyales tulad ng sabi ni Titan Jello na tumawag kayo sa amin nang sa gayon ay mapagaan namin ang nararamdaman mo. So, ito po yung Viber number, and kung sakali man na gusto nyo talagang maglabas ng inyong nararamdaman, meron kaming form na isasend sa inyo at kailangan nyo itong isend pabalik sa amin kasama ang inyong mga sagot sa mga detalyeng hinihingi namin. Hoy, Miss Jules! Tagal ko nang di napupunta ng labor. Huling labor ko, nag-labor ako. Labor to labor. Pero, happy lang kasi meron akong certificate na ibinigay sa labor. Sabi ko, eto po, para malinis ang walang bakas, ganon. So, nung ayun, mga few weeks later, nag-labor na from the labor. Ganyan. Meron din daw sila dating pasyente na ganon. Ay, client na ganon. From labor, nag-labor. Pero dapat talaga, pag papaganon kayo, meron kayong consent sa doctor. So, may sulat ako nun. Relax. Nakakatawa naman tong si St. Peter, Life Plan and Chapel. Clarice, hello, Alexander. Good evening po. Good evening po. Pwedeng papatay po yung yung application ninyo. Hello? Hello? May feedback. Oo nga, may feedback. Waxing salon. Oo naman. Hello? Hello, good evening. Hello? Tama ba? Hello po. Ayan. Hello, good evening. Good evening po. Ayan, kamusta? Okay naman po. Familiar po ba kayo sa ating programa? Hello, sir? Anong nangyari? Anong nangyari sa ating dalawa?
Sa ating tatlo. nangyari sa ating dalawa? Uy, hi kay Jun. Clarice Vergado, good evening. Hi din po kay Mon Flohemon. Ayan, from London. Tawag na sa aming Viber number 0916-529-5595 kung meron kayong gustong i-share na pinakatatago yung sikreto na siyang magpapagaan ng nararamdaman ninyo. Sino daw yung bisita natin kanina? Yung bisita po namin kanina ay isang Good Samaritan. Isa po siyang motivational speaker. Bata pa siya, 21 years old. Pero tumutulong na siya sa mga kabataan, sa mga katandaan. Basta madami na siyang outreach programs na ginagawa. And ang maganda dito is that nag-hire siya ng staff na working student na gustong mag-aral. So, ang nangyayari is hindi niya ibinibigay yung tulong mismo doon sa mga estudyante. Kumbaga, tinuturuan niya para magsikap at maging responsable. Yan. Copy lover, hello. Na-disconnect, sabi ni Jeric. Jeric, try mo ulit. Baka hindi ka na ma-disconnect. Ritz, hello. Joy. Copy lover. Hakuna Matata. Pa-shoutout kay Joy. Shoutout. Enil Yam. Angel. Hi, good evening. Okay. Natalia. Hello. Good evening po. Good evening. Hello. Hello po. Familiar po ba kayo sa ating programa? Yes po. Papakilala muna po ako. Ako po si DJ Titangelo. Kasama po Hello natin, syempre, ang ating Basa Princess na si DJ Rakitera. At ito po ang programa natin na Top Secret. Sir, maaari po bang pasagutan muna po yung pinasa po namin sa inyong mga katanungan? Hello? Hello po. Maaari po bang pasagutan muna po yun? Nasaan po? Tuloy lang po. Nag-send po ako sa inyo sa Viber po ninyo. Hi kay Irish. I hope you still remember me. Ano pong buong pangalan niyo, ma'am? Hello? Kaya nga, parang Irish. I hope you still remember me. May mga kilala po akong Irish. Ayun, no? Elsie May. Tantan Tinun. Ay, ano ibig sabihin nun? Tantantinon? Mm-mm. Hindi ko alam. Uy, nanay siguro to ni Alexander Hidalgo. Wilma Hidalgo. Ann, hello. Uy, si Melvs crush ka daw, dude. Miss Liana, hello. Hi, Melvs. Good evening. Irene, hello. Nasaan na yung caller natin? Hello, sir. Nagsasagot na siya. Ay, nagsasagot na. Magpupuyat. Okay lang mapuyat, basta kami kasama nyo. Aki, hello, miss you. Wow. Si Aki, oh. Atake. Oo. Hi po kay Bien Rianyo Roda. Hello po. Hello. Nasagutan mo na ba? Yes po. Okay, sige. Ito ba ay confidential? Pang SPG? Pang SPG. Oo. Sir, ito bang isi-share Yes, nyo sa amin pang Friday? Kung alam niyo yung tema namin, pang Friday. Ngayon. Pero ano to, sir? Ito ba ay medyo may kaseryosohan na problema? Seryoso ba? Medyo, yes po. Medyo personally struggle po siya ngayon po. Personal struggle.
Personal struggle to? Yung may part po dyan, pero pwede naman po na hindi na lang po yung ano. Hindi, okay lang naman. Kung saan yun talaga yung gusto mong Oo, yung ano yung ikwento. makapagpapagaan ng nararamdaman mo. Ready ka na ba? Wait lang ba? Hindi ko po makompose yung story kasi kung I think baka po kasi masabi ko rin yung pang Friday supposedly. Okay lang. Okay lang. Go lang. Ready ka na? Sige po. Okay. Pag-guide na lang din po. Oo naman, walang problema. Basta tatanungin ka namin, pangalan mo, edad mo, saan lupalop ka galing. Lahat ng yun, pwede namang gawa-gawa mo lang para maprotektahan natin yung identity mo. Tapos pag tinanong ka namin, ano ang top secret mo, diretsahan, wala nang paligoy-ligoy pa. Kung yan man ay medyo may halong SPG, okay lang. Pero pwede mo rin namang idulog sa amin yung yung talagang main problem mo, yan. Okay lang po ba ko yung rated SPG na nga lang po yung story ko? Opo, sige po. Go na po. Sige po. Makikinig muna ako, nag-call back kayo. Rinlin, Shara, and Ma'am Mecca, laging nanunood. Thank you. Hello po. Hello? Hello po. Okay ka na? Nakakakaba ko maghintay. Pero, hindi ko kasi makompose yung story sa utak ko. Parang, kung paano siya ipo-flow. Okay lang po ba mag-call back na lang ako? Pa-start na po tayo eh. Sige po. Sige po. Okay na po. Okay na tayo? Okay lang po. Okay, sige. Huwag mo na ibaba kasi para dire-diretso na tayo. Don't Yes, worry. Kami bahala sa'yo. Yun. Yes po. Because your secrets are safe with us. Yes. Simula ilalim hanggang taas. Magsasama-sama tayo. Salamat ito. Elves. Malapit na, ilang segundo na lang ha. Kumapit ka. Hawakan mo na yung mga matitigas sa bagay dyan na pwede mong kapitan. Kapag nakapitan mo na yan, huwag ka mag-alala. Kami na bahala sa'yo. Ready ka na? Ready na po. Okay. Stand by. Shout out to Angel. Help while listening right now. Maria, ito na. Papasok na kami. Huwag ka mainip. Eto na. Ayan na. Ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets.
Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluan is already 11:33 p.m. Kasama po natin ngayong gabi ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At syempre ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga tayong kabisyon na magbabahagi ng kanyang sikreto sa ating lahat. Hello, magandang gabi sa iyo. Good evening po. Good evening, anong pwede namin itawag sa iyo? You can call me Anthony po. Anthony. Wow, yayamanin ng pangalan. Kaya Anthony. nga eh. Ilan taong ka ni Anthony? 30 years old po. 30 years old. Sang lupalop ka naman galing, Anthony? Residing from Taguig po. Taguig. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa ni Jello dito, ha? Anthony, 30 years old from Taguig. Ano ang top secret mo? Nag-Chinese New Year siya sa bibig ko. Nag-Chinese New Year siya sa bibig mo. Nagkaputukan. Tama ba? Tama po. Pinaputok niya doon sa bibig mo. Sa bibig ko. Opo. Tama po kayo na iniisip. Ang iniisip ko, marami siyang paputok. Wait lang. Marami nga po. Marami po. Marami. Marami? Pwede mo Marami. bang i-reveal sa amin kung ano ang sexual orientation mo? Ako po ay isang bisexual to gay men po. Yun po. Ano ulit? Paki-ulit nga yung sinabi mo? I think I'm bisexual but also I'm a gay man person po. So technically, nagkakagusto pa rin po sa babae. Pero dominantly or more attracted po sa lalaki po. Galing. At least aware siya, no? Oo. Kailan mo na-discover na, ay, bisexual ako at mas attracted ako sa lalaki, ganon? I don't know if the society dictates me na lang din po. Pero I feel like nung kabataan, meron lang din naman po tayong babae, lalaki, and gay at the same time. So, nung kabataan po is, I consider myself as a gay kasi nagkakagusto po ako sa lalaki. But at the year progress or sinasabihin na rin natin na we're in 2026 na. So, doon na po papasok yung sabihin natin na bisexual na po siya ngayon. Okay. Although yung mga terms na to, they were already existing. Yes. Yes po, bago pa tama tong 20 something no. Kumbaga, Yes po. nandito na yun eh. Meron ng mga mas ganitong naging, words. ano lang po ngayon, mas distinct or mas particular lang siya this year. Meron pa ngayon Yes po. non-binary, di ba? Yes po. So, nung bata ka, alam mo na nagkakagusto ka sa babae at the same time sa lalaki. Sa lalaki. Pero Yes po. kailan ka nagkaroon ng relationships sa babae? To be honest po, wala po akong naging serious relationship pa. Wala pa ever, both men and women? Yes po. They're all fling lang po, mostly. Kumbaga tikim-tikim lang. Well, yung tikim po as in tikim is ito nga pong si Chinese New Year na nangyari. Bakit Chinese Ito po ba yung siya? gusto ko ikwento. Well, technically nangyari po siya in a Chinese New Year's Eve. Wow! Talagang tiniming nyo. Oo nga eh. Ano to, dude? Naka-maternity leave pa ako nung Chinese New Year. So, tinaon mo ba na talagang Chinese New Year? O yun lang yung napagkasunduan mo? Paano mo naman nakilala tong taong to? Well, na-meet ko po yung guy, ipangalan na lang natin siya as Tony. Tony? Na-meet ko lang po siya sa isang dating app po. Tony? So, yes, Tony po. Na-bruise Tony. ka? Ganun?
Tony po. Yes. Fowler? Tony Fowler. Ang dami na natin Tony na nasabi dito. Okay. So, Ayun na-meet po, mo siya sa na-meet ko isang po siya sa isang dating app. Yes po. Okay. Ah, Ano to? nakamatch Color ko po siya. yellow o yung nagsisimula sa letter G? Ito, Maratoni. It's a yellow, but it sounds like a B. Sounds like a B. Eh di, Yes. nang It's kinda bombahan kayo tapos may B sa dulo. Oo. So, ayun nga po, we matched po there sa dating app and all, since he's around lang here in Taguig po. So, after chatting for 2 to 3 weeks, we tried to meet po, but very randomly lang. Yung first meet po namin is, ang intention ko is more like a wholesome date and getting to know each other. Like, at my age po kasi, I'm looking forward na po sana to settle down or parang to find something serious na po. But Tony po kasi is kinda, at his age na 25 years old, mukhang nasa fun stage pa po siya in a relationship. Which is yung first meetup po namin is more like ano na siya kaagad, showing very affectionate na kaagad, like holding and touching, very clingy. Very clingy guy. Ganun po. Oo. Ah. Pakita na kagad ng motibo, partner. Hindi, kinapkapan Yes, na po. siya. Kinapkapan ka na ba agad? Medyo may ganong ano po, may mga well, I'm a kinda ano po kasi fit guy po. So technically he clings po on my shoulders, on my hawak siya sa mga biceps, ganyan. Wow! Anong workout mo? Yung tipong nag-ano ka, nagda-dumbbell, ganun? O talagang Yes, po. nagda-dumbbell? Nagwe-weights po. Yes, weights po. Weights. Cardio and Nagde-deadlift ka all these din? things po. Nagde-deadlift Hindi ka? pa naman po. Hindi pa po. Hindi pa nagde-deadlift. So, more of nagpapalaki ka talaga. Or nagpapalaki or nagtotone ka ng muscles mo. Ganun. Well, actually, at first po, yung about toning naman po or bodybuilding, it's for my more of health concerns ko po yun sa akin talaga. Pero masasabi mo ba yung physique mo, borta, ganun? Hindi naman po. Sakto lang po. Sakto lang. So, sinong katawan mo sa mga artista, ganun? I can say, wala po ako masyadong artistang kilala din. Sorry po. Okay. So, pero ano ka, kumbaga muscle man ka, ganun? Fit, ganun? Siguro po sa mga pictures lang. And kasi yung medyo, yung profile ko din po doon kasi sa dating app is showing or flexing some, Muscles. just to cut some attentions, yes. Kumbaga, gym photos yung mga nilalagay mo doon. Yes, para po is-swipe right. Thirst trap, kumbaga. Yes, so, Yung tipong maglalaway, yung mga makakakita ng profile mo. Ginagawa mo ba yan, dude? Yung mga nakabrief lang, gano'n, no? Nakabrief lang ba? Hindi naman. Hindi naman po, hindi. May boxers It's all, naman. It's all upper body po, like muscles po. May ginagawang posisyon si Titangelo And kay. mirror shots, Nakataas yung dalawang arms niya. Ayan. Dude, pang ano yan? Yung pang bodybuilding na position yun. Okay, tapos ito na-meet mo na guys sa dating app na katunog ni B. Ano siya? Ano yung physique niya? Like, macho din ba siya tulad mo? Nag-gym din ba siya? Or Yung profile niya po dun is something like mirror shot. As I remember, mirror shot na medyo may takip po na face. Na very Gen Z yung mga ganong type na style po kasi ng pictures. May pa-mysterious type po siya. At the same time, medyo showing off of his body po. Okay. So, nung nag-meet kayo na tuwa ka naman sa itsura niya? Yes po. Hindi naman po ako masyado nag-expect or parang looking forward in a good-looking guy. Pero natuwa ka sa ginawa niya na pagkakap sa'yo o yung sa pagiging affectionate niya? Well, actually hindi po ako nabigla po ako, to be honest. Kasi po, as someone na hindi naman po sanay ng mga meetups and also at the same time may I'm expecting na
wholesome sana or parang at least yung later part pa ng ng evening nagkakahawakan or anything. Pero ayun po, I just go with the flow na po. Oh, so paano nangyari na napunta kayo sa eksenahang yun na nagkapkapan, tapos pumutok na ang Chinese New Year? Or... Well, technically po, nangyari naman po yan during our second meet na po. Napunta po dun sa, during our first meet po kasi, technically pa, more of touchy and puro mga lang, mga paamba or para mga pasundot lang po na mga hirit po. Paano yung mga paamba pa, sundot na hirit lang? Ano pa? Sige nga, bigyan mo kami ng imahe sa utak. Paano yun? Ano po? So, nung first meet up po kasi namin, minute ko lang siya kasi he's doing his routine, like jogging lang, late night run po siya. Mm-hmm. Ako naman from work and then i-meet ko lang siya here in Market po. So, dyan po yung route niya. So, I bring him, that is Valentine's as I remember kasi I brought him water and flower po. So, we meet there tapos I give him the water and the rose po at the same time. So, hinatid ko na rin siya. We just walk lang po sa bahay niya at the same time. Medyo umikot pa po kami tapos kwentuhan ng konti pero medyo clean na nga po siya at the same time. Holding hands and siya kaagad. So, medyo kinakapa-kapa niya or parang naghahang siya sa braso ko po, which is ingada po kasi yung nakita niya sa profile ko. So, he's just checking po ganyan din. So, ayun nga po. Pa-uwi na po nung first meet namin is so medyo ako naman is something na medyo may pagka-naughty din at the same time. So, merong mga term is pasundot or parang mga pasabi na so pagkaalis po is the usual is magka-hug or magkikiss po, di ba po? So parang midway po na pabalik na kami or parang ihahatid sa sakalan is nagparinig po ka na ikikiss mo na ba ako or something? Ganun lang ba yun? Mga ganun pahaging, no? Opo, or parang syempre para bang pauuwi mo ba ako ng ganun na lang at the same time. Parang ganun po. So, during na po before na po kami mag-part ways is, umano na po siya. Supposedly dapat po magkikis na kami at the same time. Pero ako po yung medyo nag-back out or nahiya. Kasi medyo, yun din po kasi mako-consider yung first kiss ko. So Anthony, yung mga nangyari yung mga ganyang bagay, wala pang puro, yan yung sinasabi mo na puro amba lang. Yes po. Paano naman, gusto ko tumungo na tayo doon naman siya, nagpaputok na siya ng Chinese New Year fireworks niya. Yun naman po yung sa second meetup po, which is parang mga after a week po nung nangyari yun. Oo. So after a week, nag-meet kami ulit after the long weekend, after the Valentine's Day. So nag-meet kami around, that is in Guada po ata. Guadalupe? Yes. Makati, oo. Sa may Viejo. Yung pala yung tawag nun. Sa Guada. Yes po. Technically, ang pagpapaputok po sa Chinese New Year is nangyari pa outdoor. Ha? Ang pagpapaputok nyo ay nangyari outdoor, so meaning hindi mo lang kayo nag-chick enjoy? Yes, so. Paano? Hindi po nakapag-chick enjoy. Saan kayo doon sa Guadalupe? Doon sa may Tulay? Sa side po ng Pasig River. Di nga. Sa side ng Pasig River? Yes po. Pasig River? Sa side ng Pasig River, ha? Sa Bliss? Yung sa may Bliss area? Ganon? Doon ba talam mo yun? Yes po. Doon kami. Well, yung sa may side, di ba po may side park doon? Or parang may stairs pababa doon sa may as inside ng river. Tama po ba? Sa may yung ferry. Bleachers. Bleachers? Parang bleachers po na... Parang tambayan, para upaan. Oo. Oo.
O doon nga sa may ferry yun, di ba? Yung sakaya na papuntang Apo. ano. Oo. Opo, tama po, tama po. Okay. So, paano kayo napunta doon? Like, pinag-usapan nyo ba, o dito tayo, hinila ka na lang basta, o ikaw nang hila sa kanya? Sino nakakaalam nung ano na yun, lugar na yun? Nung nag-meet na po kasi kami, akala ko po magiging another wholesome naman po siya. Tapos, technically, dapat pauwi na po ulit. Pero, hinirit ko po ulit yung naudlot na kiss ng first meetup. Which is yung kiss nga po. So, he did kiss me nung pauwi na. Pero, ang lala po ng nangyaring kiss na ang expect ko po is at least smack lang or parang very romantically, I don't know, yun lang po yung idea ko talaga sa kiss. Pero, kinain niya po. Kinain ang? Kinain niya po yung, I mean, I don't know kung French kiss po matatawag na yun. Kasi sobrang lala po. Naramdaman ko po ang gilagid, ang ngipin, ang lahat po ng parte ng gilid niya. Gilagid, pati tinga, naramdaman ko. Wait. Kinain niya. Yung pagkakarinig ko pala, nandun pala ako sa part na nandun pala siya sa labi mo. Okay. Ano, itong sinabi mo naramdaman mo, yung gilagid, ultimo tinga. Ano ng parte to? Papa. Nag-kiss po kasi kami, I mean, yung first, ang unang pag-minute po ng labi namin is parang smack lang siya. After that, bumalik po siya. I mean, kinuha niya po yung ulo ko ulit. And then, doon na niya na po ako. Doon ka na niya, inano? Which is, doon na po niya ako kinain. Which is, doon din po ako nagulat. I mean, okay. So Dito meaning na po bumaba tayo siya pupunta. sa'yo? Ano po? Bumaba siya sa'yo? Hindi po. I mean, kinain niya po yung labi ko. Yung pinilit niya pong, yung parang, Kumbaga magkakasugatan na kayo ng labi, ganun. Kumbaga pwede ka na magkasingaw dahil sa sobrang panggigigil niya, ganun. Yes po. Naramdaman ko pong sinisip-sip niya yung taas ng labi ko, yung baba ng labi ko. At the same Ginawa time, kang kuhol, no? Grabe, no? Kuhol levels, no? Sinipsip. Or baka sinere po Doon ang at lahat ng sinipsip. to sa sidewalk. Di ba kayo yung sa baka? Di ba yung bone marrow? Oo, Diba? Woohoo! Very baka ang atake. Kuhol ang atake. Ano? Ayun po. O tapos? Yun po ay nangyari lahat sa isang sidewalk or parang during sa isang street lang na may nakaparadang car na may isang puno sa tapat ng isang bahay. Na sana naman po wala silang CCTV. Doon din yun, sa may Pasig. Doon pa rin po yun sa... Pero madilim doon. Kalayaan po. Madilim dyan, madilim. Doon po sa may nangyari sa case, hindi po maliwanag po. Ha? Lakas ng loob nyo, ha? Well, nangyari na lang po ang lahat eh. Akala ko nga po kasi kiss lang yun. Walang Technically, dumadaan wala no, naman nung na time pong na nadaan. yon. Wala na pong dumadaan at until nung nag-kiss na kami is tapos bigla kami naghiwalay. Bigla may dumaan na pala na isang guy. Nagulat na lang din po ako. So, saan nangyari yung putukan? Yung putukan po is after that kissing po. So medyo doon na po niya hinawakan ang aking what do you call this? Batuta. Sandita. Ang aking batuta, yes. The batuta who had been hardened enough na po after the kissing. So hinawakan na po na energize siya at the same time. So bigla na po siya nag-aya at the same dito daw po sa may park sa Guada, which is yun nga po doon na po kami pumunta. Ayun, and pagdating na po namin doon sa may Guada, sa may along Pasig River, para bang, I don't know if nagawa na niya to few times kasi parang alam niya yung spot kung saan madilim or saan ko dadalhin. Kasi expert. technically hindi naman po ako alam dun. Hindi po ako maalam. Pero nadaanan niyo yung police station doon, di ba? Meron? Police station, I'm not familiar sir, pero meron pong sakayan na meron pong namamasada nung time na. Mga jeep, Hindi po doon yun ako- sa unahan. Doon yun sa unahan banda. Yes po.
Apo, near po dun sa may Guadalupe Station po. Grabe kayo. Doon kayo sa may tapat na malalaking billboard. Oo, tama po. Nasa harap po kami ng billboard ng bench. Oo, ng bench. Yes. Na-inspire sa sa physique. Oo. Kung may listener po kayong taga Guadalupe, yung may puno po sa side doon, yung pinakamalaking puno sa baba po nun. Oo. Doon kayo sa spot na Tapat yon. ng tapat nung parang Sa burger spot na machine yun. ba Kasi yun? yun po yung, yes po, yun po kasi yung well-shadowed or May madilim na part. shadow. Hindi kayo may kapre din doon nanonood sa inyo. Actually, meron pa nga po natutulog ng mga sidewalk, yung mga homeless po sa side. Yun. Talagang hindi kayo Doon na po nagpapigil sila doon. Siya po, hindi na po siya nagpapigil talaga. Pati ikaw. Pagdating po namin doon, pinaupo niya na lang ako, tapos kumandong na po siya, tapos tinuloy na po namin ang kissing po. Ay. At the same time, during kissing po, hinilalaro-laro niya po yung batuta, which is sobrang nagigising na po talaga siya at gusto na akong kumawala. Nung umalis po siya sa pagkakaupo niya sa lap ko, pumupo na po siya sa side, and then you start playing with my batuta na po. Tapos nabuhay yung batuta mo, naging sawa, gano'n, nabuhay na siya. Kumbaga yung natutulog, batuta pa siya, pero ngayon naging sawa kasi may buhay pala to, gano'n. Parang ganun nga po. Tapos, he's trying his best po sa paglalaro ng batuta, but then again, hindi po siya nagtagumpay to finish me up. Kasi I'm a little nervous nung time na yun. But hindi ka makakapag-concentrate. Yes po. You cannot Sobrang concentrate if you're a little nervous. Yes. Technically. Technically. Tama po. Kinda. So, habang hindi nga po siya kapag-success, medyo natatagalan na po kami sa akin. I offer na, how about ikaw? Ikaw naman. So, ikaw ang sumubok? Ako po yung, after po niyang laro niya sa akin, nilaro ko rin yung kanya. Tapos, nung nilaro ko yung kanya, I found out pa nga po na, shit, mas malaking sa'yo. Oy. Na medyo na-insecure po ako. May ganun pala. To be honest. Uy, pare! Laki ng sayo, Kumbaga, nag-compare pa kayo talaga. Naisip mo pa yun, na parang, wow. So, yung sa'yo, snake lang, yung kanya, anaconda. Yeah, parang, I don't know po. Pero, by the feels of it na po. A little snake By the- from anaconda. By the feels of it po, yun po yung masasabi ko na mas malaki na po yung kanya. So, nung hinawakan ko na po and trying my best na laruin, sinabi niya po na, ba't hindi mo kaya isubo? Okay, sinubo mo. Ako naman, na para bang dala na ng kung ano mang sumalib sa akin. Hindi na po nakapag-isip ng... Grabe, Hindi na po exotic. nagpatumpik-tumpik pa. Bumaba na po ako kaagad. Ay, binabaan. Okay. Ako po ay bumaba agad at tinry na po. Hindi ka naman naka-brace. Hindi naman po. Wala Pero bang sumabit yun po kasi sa... Yun po kasi yung Kapal first ko. Ang random ng dalawa. Hindi ka pa naka-brace. Bakit? Pero... Mahirap yung pag naka-brace, dude, Masakit, no? Masakit yun! Baka may sumipit-sipit pa doon na ball squared. Okay, pero malinis. Hello po. Malinis. Wala namang amoy. Ang alin po. Yung anaconda. So ayun nga po. Sinubuko ko po Wait siya. lang, malinis, mabango, walang kahit ano. Yung anaconda. So ano naman po, kasi ang sabi niya po sa akin before kami mag-meet na ay nag-shower po siya. Nag-shower.
Opo. Pero Actually, naamoy mo may naman na parang, uy, galing napasundot shower. na rin po kami na nung second meet-up namin is, mag-shake na ba? Or may mga pagano na pong, may mga pagano pong, Ready, no? opo, Talagang may trip mga nila yung pagano sa po labas, siyang eh, no? hirit. Oo. Ang tawag dyan, prepared. Yes. Okay. O tapos, so anong feeling mo So- nung ginagawa mo yun? Wala. Wala. Hindi naman po masarap. By watching po kasi ng mga gantong scenes or parang mga contents is para bang ang sarap-sarap doon. Oo. Pinapanood sila. Pero nung na-try ko na po, parang wala namang pinagkaiba, para bang okay. Hindi kasi yung Siguro po satisfaction nandun sa kabila. Oo. Yes po, tama po. Pero sa akin po kasi, since na yun nga po yung first ko, medyo, okay, parang wala lang. Tapos, Paano hindi yun? rin Anong po point kasi of reference mo? Like, di ba parang pag unang beses mo, tapos anong point of reference mo? Like, sige, susubukan kong galingan kasi ito yung napanood ko sa ganito. Ganun ba Ayun yun? nga po, parang wala pa po, hindi ko pa po nasusubo ng lahat or parang kalahati, pero naduduwal na po ako kaagad. Kasi Not nga my best, not my anaconda. best. Po, not my best po talaga. Parang, tapos sinasabi nga niya is, isagad ko daw po or isubo ko pa nga po daw. Sinagad Kasi mo? parang wala pa daw po. I'm trying, pero baka po lumabas bigla yung kinain naming dinner. Naging bulimic pala bigla. Nakakahiya po. Nasundot yung lalamunan tapos sinuka bigla. Imbis na siya yung masok ka sa'yo, ikaw yung nasuka sa kanya. Sobrang na-test po yung gag reflux ko doon. Gag reflux? Spell ko. Pero yun nga po, I tried my best. Tapos I played na lang po with my tongue and medyo may failures kasi I think tumatama yung ngipin. Ano? Kasi dapat walang ngipin yun. Yes po. Tinuturuan ka niya, huwag kang Dapat gayahin mo yung lolo mo. Gayahin mo yung lolo. Yung walang pustisyo. Yung isipin mo wala kang ngipin. Ganon. Ano? Wait lang, balikan natin. Wala ka. Hello. Hello po. Anthony. So, Yes po. sinasabi niya sa'yo yun na parang, walang ngipin, gano'n. O ikaw lang talaga, conscious effort ka na maalala na walang ngipin dapat. Very conscious effort po talaga kasi nga po nung unang subo ko pa lang or parang unang taste ko pa lang po. Very na-awaken na yung consciousness ko na, oh my God, hindi pala ito yung, hindi pala ganito. I mean, parang may expectation po talaga kasi ako na, romantically or parang dapat, titirikan siya ng mata sa ganito, ganyan, or parang, pero parang hindi po kasi. Kaya na lang, kaya alam ko po na tumatama yung ngipin ko. Hindi naman siya nasasaktan yung aray, gumaganon. Hindi naman po. Ako pa nga po yung nasaktan kasi pilit niya pong na ayaw niya pong ipahila yung ayaw niya pong bitawan yung ulo ko. Na-choke ka. Yes po, sobrang baka po lumabas na talaga yung dinner na amin baka. Sobrang kaba ko po. Epic nun. So paano natapos ang lahat? Well, ayun po, after tumagal po siguro ng mga 5 minutes yun. Tapos, ilabas na po siya. Hindi ko na lang din po, unconsciously, lumabas na lang siya sa bibig ko na. Kasi meron na po kung, aftertaste and smell, distinct smell na, na naamoy na. So, anong ginawa Kaya sabi mo? ko, "Shit, Nilunok mo o dinura mo? Hindi niya po fully na ilabas sa bibig po, pero hindi ko po nilunok.
pilit ko pong nilabas. Which is medyo parang na-disappoint pa nga po siya. Ano? Ulitin mo, hindi mo nilunok. Hindi mo rin. Hindi ko po nilanok. Pero nilabas So mo. technically, opo. Niluwa mo? Yes po. Dinura Niluwa ko mo. po. Yes po. Which is parang na-disappoint siya. Ay, nalungkot yun. Oo, nalungkot siya. Medyo may ano siya. Bakit? Wala ba? Ano ba sinasabi niya? Oh, is ano? May kasabihan daw kasi. Ano? Kapag mahal mo, lunukin mo. Ang pride mo. Oo. Syempre, nagkakakilanlan pa lang sila eh. May pagmamahal na ba? Opo, ganyan po. So, after po nun, yun, umuwi, casually parang umuwi na lang din po kami. And, ayun, yun na po yung nangyari. Anong napagtanto mo pagkatapos ng experience na yun? Na hindi ko na po ulitin yung outdoor at my first. Pero nagkakausap pa rin kayo nitong Tony na to? Sa ngayon po, hindi na. Technically, ngayon ko lang din po ni-review. After nung nangyaring yun po, tsaka ko lang din na-review ulit yung profile niya, which is ang nakalagay po pala is parang casually and something fun lang po yung looking forward niya. Unlike me is something serious and long-term relationship po yung akin kasi. So, hindi po kami nag-meet dun sa stage na yun. Pero ang sabi naman po niya, na nag-chat pa kami is, continue lang daw po sa communication and feeling ko po kasi after nun, medyo tumamlay na yung conversation din. Palagi mo Ramdam naman ba po yung nag-matter yung performance mo sa kanya na hindi mo na isubo yung buo, yung anaconda niya? Yes po, actually, naging honest po ako dun. Sabi ko nga po, hindi ka naging gentle sa akin. Grabe ka, parang first ko yun. Tapos parang sobra akong nahirapan. At the same time, in-outdoor mo pa ako. Medyo may ano po ko yung ano sa kanya nang sinabi ko yun. Parang medyo na inis ka sa kanya kasi inconsiderate Yes po. siya. Yes po. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Well, sana mahanap mo yung yung for fun na nilolook forward mo at the same time. Ayun, I hope you doing well. Yun lang po. Dagdag mo, sana makahanap mo yung susubo talaga sa anaconda mo. Ganun. Yung kayang sumubo ng anaconda mo. Yan. Charot lang, with harot. Can I open another po? Pero in relate naman po dun sa first story ko. Pwede baka i-part 2 natin to. Oo, part 2 natin to. Ang ganda na nung sige po. pinakakwento mo na to eh. Yes po. Ito naman yung next at least part 2 kasi kinuwento ko na po to sa mga friends ko. Huwag mo muna ikwento few sa of my friends. Bitinin muna natin yung mga Yes, tagapakinig natin ngayon. Okay. Kumbaga, save natin to sa susunod na gabi na magkasama tayo. Yan. Yes po. Anthony, Yes po. anong last words mo na gustong sabihin? May panawagan ka ba? Well, wala naman po akong panawagan kasi for sure hindi naman siya nakikinig unlike me na talaga nakasabay at nanonood sa inyo on your YouTube channel. Thank you na lang po sa inyong dalawang DJ, DJ Rakitera and Angelo for accepting my call. Yun lang. Thank you din sa pagbabahagi ng yung top secret and for trusting the both of us and this program. Mabuhay ka hanggat gusto mo and always remember that practice makes perfect. So, pwede ka mag-practice. Habang hindi mo pa nahanap ang iyong the one. Yes po. Okay po. Alright. Thank you so much, Anthony, 30 years old Salamat. from Taguig. Yan po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito. Actually, inumaga na pala tayo ngayon. So, maraming salamat, Kabisyo. Bukas ulit magsama-sama tayo or mamaya ulit magsama-sama tayo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi.
At syempre, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, ang tugpo naming awitin sa inyo is a beautiful song by All for One, I Swear. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Oras sa buong kapuluan is already 12:08 a.m. Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!